What is up mga kapanda? Well, today is meron tayong susubukang modification sa ating NMAX, which is kalat na kalat ngayon sa mga Facebook page ng NMAX, no? Ito yung modification kung saan yung panel gauge is ginagawang black background. Ngayon gagawa tayo ng video, susubukan natin kung kaya natin gawin, no? And pwede rin ito magsilbing guide sa mga gustong gumawa. So simulan na natin. Panel niya, no? So dito naman tatanggalin natin yung mga tornilyo. So ito muna ang apat. Tanggal mo na yan, ibalik na siya. Taran! Ito yung pinaka panel nya. So yun naman tatanggalin natin. Yung ilan ba yun? 7 na screw. So tanggalin natin. So gagamitin mo dito is yung maliit na screwdriver, no? Wala tayong maliit na screwdriver, kaya ito na lang. So dito yung i-modify natin yung film nito. So ito na yung panel natin, no? Ito yung i-modify natin, no? Tutuklapin natin yung pinaka-film para maging black background siya, no? So dito tayo mag-iingat. Dito gagamit tayo ng cutter tsaka lumang card para pang tuklap. So simulan na natin, no? Focus tayo dito.
ito yung film, ito yung panel. So pag binaliktad mo ro yan, magiging black yung background. Bawo nga no, kahit patay pa no. So testing natin. So ngayon testing natin kung tunay nga ba. Buksan natin. So wala kayo nakikita no, kasi nga ito yung film. Uy. So ito yung stock, kulay white. So sabi pag binaliktad daw tong film na to, magiging black. So baliktarin natin. Wow, cool. Stock, pinaliktad, stock, pinaliktad. Galing. So mapapansin nyo meron pa mga adhesive no. Linisin muna natin to bago natin ibalik nang nakaganto. Galing. Wow. Wow, na-amaze. So linisin natin. Hi. Bago natin ibalik, linisin muna natin yung adhesive nya, yung mga natira dito sa film tsaka dito sa mismong panel no, para di naman siya madumi. Gamitan natin siya ng alcohol na nasa Hello Kitty. Tsaka tissue. So after natin malinis, ibabalik na natin yung film, yung panel, i-assemble na ulit natin. Mas advisable siya kung meron kayong pandikit no. So wala tayong pandikit no, yung double-sided adhesive, kaya papatong na lang natin. Kung ang secure din naman, kasi meron siyang dalawang foam dito. Balik na natin. Tingnan natin kung malalaglag siya. Balik na natin yung mga tornilyo. Lagyan muna natin ng dalawang tornilyo dito. So ayan. Try ulit natin. So kinlip muna ulit natin dito. Ito. Asan ba yun? Yun lang naman yung nakiklip dyan, madali lang. So try ulit natin. Wow, cool. So ang ganda. Medyo dark yung sa akin kasi meron tayo dito, ayan yung cover, naka smoke. So try ulit natin. Oh, cool. So assemble na natin to no.
ating assemblein. Tatry ulit natin, baka ayaw nang gumana. So ngayon nahabol tayo sa araw kasi may mga nagtatanong din kung kamusta sa liwanag at sa gabi. So try natin ngayon kung aabot tayo sa liwanag. Try natin siya sa maliwanag kung okay din ba yung view niya. So malamang medyo malabo to kasi naka-smoke nga tayo. Smoke lens shield. Kita ba? Ganda block. Try natin. Medyo may liwanag pa, no? Dito tayo pamamatid. Ayan, makikita nyo, no? Yung liwanag is nasa likod natin. Para sa akin, kitang-kita pa siya, no? Hindi siya ganun kadilim. Visible pa yung mga numbers tsaka yung bars nung gas mo, no? Okay na, okay siya. Malinaw pa rin yung panel niya, no? Kahit naging black na yung background. Garating na, lalo na siguro sa gabi, no? So yung view nito sa gabi is ganito. Boom! So ganito siya kapag gabi, no? Sobrang linaw. Ang liwanag. Kita ba? Yan. Huwag niyong pansinin yung oras, no? Kasi hindi pa natin siya naseset uli. Kasi pag hinugot mo yung panel dun sa connector, yung oras niya is may stock. So mamaya na lang natin naayusin niya, no? So balik na tayo sa umaga. Let's go. So yan, no? Sinihit na lang natin yung video para sa gabi, no? Para hindi na tayo maghihintay pa ng dilim dito. Pag-compare nyo na lang. Para sa akin, ha? Okay na okay yung view niya, no? At ang astig ng forma, bumagay siya dun sa paligid ng panel, yung cover. Tumerno yung background ngayon ng mismong panel gauge natin, which is naging black na. So pabalik na lang naman ako, no, sa amin, no, kasi nga tinesting lang natin sa liwanag kung anong ang view nito. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa aming channel, click mo lang yung subscription button dyan sa baba. Click mo na rin yung notification bell para updated ka sa aming mga bagong video. Like mo tong video na to kung nagustuhan mo. Share mo, no, para makatulong sa iba na gusto mag-modify ng kanilang panel gauge. So this is Team Panda Motovlog. Giiwan ng isang paalala. Ride wise and safe, mga kapanda. Modified panel gauge. Ganda. Peace.